Hey guys, welcome back to my channel. Welcome back to another episode of HATV Beach Avenue. Today is December 6 at ngayon nandito kami ngayon sa Barangay Codon. At pupunta kami sa isang sitio nito, sa sitio Pagatpatan, kung saan merong 41 families para bigyan namin ng ayuda mula sa Oplan Ayuda. So it's already 9 o'clock in the morning. Medyo na late kami, dapat 6 o'clock alis na kami, but then medyo maulan kanina. Kaya inabot kami ng ganitong oras. So as you can see, yung aming team ay paakyat na para pumunta na sa sitio Pagatpatan. It will take us about 20 to 35 minutes, pero since medyo malakas ang alon daw, sabi ni Manong, is baka abutin kami ng mga 30 to 45 minutes ng travel pupunta doon. So dahan-dahan lang kami, sana safe kami. So medyo maganda na ang araw, kaya on the way na kami doon for delivery nitong aming 6th batch of relief mula sa Oplan Ayuda. Maraming salamat po sa mga nagsipag donate dito at nagtiwala sa Oplan Ayuda upang tulungan ang aking mga kababayan dito sa San Andres, Catanduanes. Ang sitio Pagatpatan po ay may 41 families na population at marami po doon ang hindi sila masyadong naabot dahil nga kinakailangan pang tumawid or magbangka papunta doon. So ayun po, isa po sila sa pupuntahan natin para maghatid ng ayuda mula sa donation drive campaign na aming inalunsad noong nakaraang buwan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito pong video na ito ay ginagawa namin as proof na may napupuntahan po ang inyong mga donations sa amin. So again, tara, let's go ahead. Medyo malakas ang alon. Samahan nyo ako, samahan nyo ang buong team ng Oplan Ayuda. Let's go to Sitio Pagatpatan here in Codon.